'Cause you're a superstar. You got the face that they've been looking for. You're a superstar. You got the face that they've been dreaming of. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. You got the look, you got the style. I'd like to be you for a while. People watching every move you make. You make a smile with every picture they take. 'Cause you're a superstar. You got the face that they've been looking for. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. Ayan, good evening to all. Sa mga... Nasaan ang all? All. Nasaan nga ang all? Ako. Hindi, dapat marinig ang response ng all mo. Sige. I'm shy. Hindi, ulitin mo. Good evening to all. Wala. Ako ha. Good evening to all! Wala eh. Yung mga isda nag lundag-lundag dyan, hindi mo lang narinig. Wala, hindi ko rin narinig. Okay, ulitin mo rin. Good evening to all mo. Good evening to all. Opak. Anong pa? Kayo ha? Good evening to all! Wala pa rin. Oo. Actually, tayo lang dalawa. Kamusta ka naman, bakla? Okay lang naman ito, umaopi ng buhok. Ikaw? Curly pa rin yung buhok. So ano yung, ano Baka ang ganda ng hairdo mo, no? Hairdo ba to ang tawag dito? Oo, match. Oo, dapat kasi, yung balance niya, okay lang. Ay, balance. Hindi, tsaka Hindi, balance nga yung kung matulis dito, dapat matulis yung sa baba. Para diamond ng effect. May diamond pala? Oo, ikaw nga eh. Ha? Curly na yan. Curly na to, baka curly nga eh. Ha? Ako, anong shape? Kung ikaw, ikukumpara ko sa katangkad mo, mukha kang nyog. Ba't naman nyog? Kasi matangkad na yung buhok parang dahon ng nyog na lanta lang. Oo, pero ako naman, mangga, syempre, Indian mango. Ako, di ba? Oo, sige. Oo. Ilang hours yan? Hindi, ito ang hawakan mo. Hawakan mo. Ano yung doctor to? Ha? Gusto ko din. Furniture from San Vicente to. Oo. Ako, saan? Nasa to din. San Vicente nga, furniture nga, di ba? Paulit-ulit. Nakasa ka lang? Oo, di ba sinabi mo na may ano na magbabatiin ka na kumakain dito sa Ihawan, sa Caoayan? Oo, binabati ko mga friends ko, sina JV. Friends mo talaga? Friends ko lang. Friends mo? Hindi nga eh, pag-friends natin. Sila Kuya Kenneth, nakita ko kanina. Si Kuya Oreo, hello. Ayan, syempre. May friends ka dito, asan? Andun, mga GK dancers. Asan? Andun. Make some noise naman kasi. Walang Make some noise, kaway lang. Oo, ganun din yung noise nila. Syempre, asan ba tayo ngayon? Nakakalimutan mo na, nandito tayo ngayon sa Ihawan sa Caoayan. Thank you to ate, Tita Gina, Ate Tuloy. Okay lang yan. Ibitan naman natin siya dito. Oo, bakit may birthday dito? Oo, ako. Okay, sige, Ate Gina. Ate Gina. Ate Gina, halika na. Ate Gina, ano, may sakit ka? Gumagano'n-gano'n ka lang. Halika na. Halika na. Kailangan mo kasing sunduin. Kunyari ko yung ayan. Nakayos ako bakla, nakakaloka to. Kasalanan ko ba kung mag-heels ka, ha? Ayan, sinundo. Ayan. Ako, sexy. O, diba? Mawawakan. Huwag mawakan kasi masusumpa siya. Oo, huwag mo naman ako lapitan, matutusok ka. Ang ganda yan, oh. Sexy. Insecure? Nakaka-lurky. Oo, insecure naman ako, te. Oo, maski ako naman yan. Kaninang doctor to? Belo. Belo pa! Mayaman! Hindi mo narinig, ulit-ulit ka, ha? Syunga-syunga lang. Oo, pag Sa mo naman. kumusta naman po? Nakakaloka. Okay lang. Okay lang, nahihiya talaga siya, no? So, kung sa man ang lagay ng... Business. Oo. Matumal. Pag matumal na lang dito kami, Correct. Ay! Diyos ko, Ay, pala to. pang ano pala tayo ha, pang disappear ng mga customers. Ayun lang po, saan po? Hindi ko makita Wala kasi akong yellow. may araw kasi dito, hindi pa lumulubog. Ayan. Oh, may yellow di ba? Mga audience yung pag sa labas, hello po, ayan. Charot lang. Kahit po Charot? tayo. Hindi, ano ba gagawin mo dito? Mother. Charot. Okay, magtanong ka kay Mother, meron ka mong gusto itanong sa kanya, di ba? Kamusta naman love life? Charot. Makulay. Makulay. Anong color? Brown. Brown. Brown? Yung hair natin, no? Brown. Brown. Bakit naman po brown? Tayo lang. Gusto ko lang. Ayan naman. Yellow. Ayaw ng pink. Ayoko, matanda na ako.
Pag matanda daw, brown na talaga. Hindi ka naman mukhang matanda eh. Nag-aaboy tayo na kasi, ganun pag- Iba rin yung kulay sa amin pagdating sa love life. Hindi, pag dahon kasi, lantana siya. Eh bakit? Talagang papayag ka kayo na palantara kayo, madam? Oo, pag lalanta ang isang bagay o isang tao, magiging vintage. So pag vintage siya, magiging vintage. Very well said, Miss Canada! Amen. Thank you. Amen. Praise Yes. the Lord. Thank you so much. Ayan. Siyempre pwede niyang mag-invite, pwede siya mag-invite, di ba? Invite mo Oo, naman yung lahat ng mga tao. kapitbahay, yung mga kaaway. Sige. Ayan, iniimbitahan ko po kayo dito sa Ihawan sa Caoayan. Every Thursday, Friday, Saturday po, meron po acoustic. At kung papala rin po at magkakaroon po tayo ng chance. At kung dadami man ang tao, kung hindi man dadami ang tao, hindi na po sila uulit dito. Kalurky. Pero kung saan dadami po, madam, ano pong mangyayari? Ay nako, babalik kayo syempre. Paano pa ayaw namin? Sabi wala ayaw na. Ako gusto ko, ikaw ayaw mo, di ba? Hindi gusto ko din. Okay. For more laps, no? Thank you so much, Ma'am Thank you Gina. po. Ay, ano sa katatalon, ma'am? Akala na siya dyan. Okay, syempre, gusto natin magpakilala sa isa sa mga staff or crew dito sa Ihawan sa Caoayan. Mga tao. Oo. Hindi yung mga yung mga naka-green grass of home. Sino? Sino yan? Yung mga staff nga, yung mga, Ba't green grass? green nga yung damit nga, di ba? May, ano ba? Mga Oo. staff. Magtawag kayo yung sinasabi ko kanina si Chelsea. Dito si Chelsea. Chelsea? Oo. Chelsea, saan na yan? Chelsea. Chelsea, lumabas ka na. Pakita mo false eyelashes mo dito. Oo. Yung naka- Alam mo, pag pumunta talaga ako dito, si Chelsea ang napapansin ko kasi yung false eyelashes na Diyos ko, pwedeng waiting shed. Bakit naman wait? Pwede kang magsinong, pwede kang maghintay ng sasakyan dun sa harap niya pag ganun ka. Excuse me, Chelsea, maghintay lang ako ng sasakyan dito ha. Ganun lang. Parang naka-false naman ako. O, naka-false ka, pero hindi na pang waiting shed yan, pang nipahat lang. Tanga-tanga. Oo, nipahat. Diba? Tanga-tanga. Nipahat nga kasi ganun yung buhok ko kulay niparang tuloy. Nipa lang. Oo, si Chelsea ang gusto ko. Sabi si Chelsea, pwedeng Ma'am Gina tanggalin siya pag hindi siya Grabe naman. Saan na yan? Ayan, sa si Chelsea. Ay! Ayan! Halika kay Chelsea. Halika. Chelsea, rin dito. Chelsea, ayan. Ito naman ako, te. Yes. Halika dito. Wow! Chinese New Year kasi may Chinese Dragon. Sa gitna. Walang kaya dito. Punta ka sa gitna. Asan? Bukad ko ng makeup. Okay, halika dito. Ayan, wow. Hindi na nag-effort. Ilang years mo nilagay yung false eyelashes mo? 3 months. 3 years ang tinatanong ko. Ay, months. Months, years. Year. Hindi, di mo narinig? Oo. Hindi. Ba't narinig sa kabilang barangay eh? Ito yung may bakla. Oo. Asan? Ito? Hindi, yan. Tanga-tanga. Okay, okay. Ayan. Ilang months mo kinabit yung false eyelashes mo? Walang months ano? 1 day lang? Hindi, alam mo, yung false eyelashes mo, tingin ka sa camera, ayan, palapit na ang Pasko. Kasi nagyan ng parol. Oo. Hindi yan yung parol, kumikintab, kumikinang. Oo, ganyan. Oo, di ba? Para lang siyang Christmas tree. Yeah. Ha? Try mo? Hindi nag-abot nun, ha? Try. Hindi, ayun na, kung dito tayo sa Ay, ito na mic. sa'yo. Ah, may sound effect. Alam mo talaga, pag Maghawak ng mic, maghawak ng mic. Ulit. Ito yung mic. Ayan, ulit. Bibigay sa'yo, yan. Ulit mo. Dapat may isa. Chelsea. Nag-effort si Chelsea na kabra. Ay, hindi. Nag-effort to. Pati hawak. Gusto parang naman parang barbecue naman. Barbecue naman dito. Ay, isaw baboy. Ay, isaw baboy. Ay, grabe naman sa'yo. Isaw baboy. Ano ka? Nag-graduate ka ng college? Hindi. High school? Hindi rin. Sponsoran mo daw. Elementary? Hindi rin. Sa kinder? Hindi. Graduate ka sa lubang pupunan ng mama mo? Okay. Ang pitos. Oo, ha? Ikaw. Hindi ako graduate. Oo. Kasi nag-aaral pa lang, tanga. Hindi mo lang tinanong eh. Right. Oo. Tanga. Hindi mo rin eh. Tama na agad. Hindi, bobo gusto mo una. Sige. Okay. Right. Okay, so, may gusto bang batiin? Boyfriend. Girlfriend? Malamang. Meron. Sa kanya, syempre. Oo. Ayan. Si Rhea. Asa? Girlfriend. Kumusta naman Chinese New Year? Okay lang. Di ba ikaw yung Chinese Dragon? Hindi. Hindi naman. Parang kasi... Ako yung apoy. Ay, ikaw yung apoy. Parang bigat ng false eyelashes. Oo, ilang kilo yan? Oo. Isang kilo. 1 kilo, ayan. So, mas mahal ko kaysa mga tinitinda yung barbecue dito. Oh. So, Siyempre, na-intriga ba si Ma'am Gina dyan? Na-intriga?
Ewan ko. Hindi siya insecure, hindi niya pinawasan yung sweldo mo? Hindi. Okay, so since na, dinagdaga. Okay, since na nandito pa rin lang naman, of course, medyo tumagal-tagal naman yun natin. Kung baga sa Manila, hindi natin babanggitin kung anong show yun ha. Kung sa Manila may Mahal na Berto, dito may Ilocano version. Ang tawag na Mahal na Berting. Oo. Pero ang tamang pag-pronounce na Mahal na Berting, ganito. Tignan mo dapat may cooperation ng tang. Ganon. Oo. Hindi ko kaya. Hindi kaya mo yun. Ang galing mo nga Oo, yan. Okay, try natin. 1, 2, hindi kaya mo yung marap sa camera, tapos kausapin mo ang Berting. And 1, 2, 3, go. Ganun eh. But it's slow motion. Kaya mo yung mas mabilis mo ng konti? Kasi, bilisan mo. Lobot ka, te. Ito na lang next. Yung saging. Okay. Hindi mo nakita mangga. Mangga yan? Hindi. Tinanong ko nga, diba? Ganito yan, meron i-demo sa'yo maybe some of my friends nakita ko Mas sana malaki yan gawin to. dapat kay Chelsea. Hindi, ito yung mas malaki. Baka hindi niya kasi kayanin. Oo. May i-demo, mamaya yung buksan. Hawak yung may pizza. Ito mo natin itong saging. Gagayahin mo natin gagawin ko ha. Pag hindi mo ginaya, so kita dyan sa sushi pa. Hindi mo ba alam na may tamang pagkain ng saging? Iba't ibang klase ng tao or babae kumakain ng saging na may kanya-kanyang strategies. Oo, nalaman mo na yun? Okay, ganito yan. Now you know. Okay, malalaman mo. Ganito gagawin mo ha. Pag babaeng virgin, ganito kumain ng saging ang babaeng virgin. Tingnan mo ha. Iniwasan ng ulo. Oo, iniwasan ng ulo kasi nga, virgin nga, di ba? Yung may experience, ganito kumain. Kinain yung ulo. At pag ang kumain naman ng saging, hindi, ay yung matanda na, ganito ang gagawin yung wala ng ngipin dito. Ganon, kasi nga wala nga siyang ngipin. Yun yung mga katangian ng babae. Ngayon naman, ang katangian ng bakla kung paano kumain ng saging. Ready ka na ba? Okay. Ganito ang tamang pagkain ng saging. Ganyan lang, tapos huwag ka nang kagagat-kagat, agad-agad na ganito yun. No. Ayan. Kaya malaki masyado. Gayahin mo, dali. Okay. Paano kakain ng saging ang isang virgin na babae? Ganito. Virgin talaga. Bakit naman gano'n? Kasi? Virgin. Paano naman kumain ng saging pag yung may experience na? Diba? Diba? Paano naman kumain ng saging? Paano kumain ng saging ang matandang walang ngipin? At paano naman kumain ng saging ang baklang gutom na gutom? Masakit! Hindi, masarap. Wow! Ayan. Pakainin mo si Jet. Ayoko, dahil sa kanya eh. Ayan. Ayan. Nakakita ako lang kanina. Nakakita ako dali. Di ba? Ayan, maraming salamat sa Chelsea, ha? Ayan, in fairness, very cooperative ang kanilang ayan. Staff dito. Palaka naman sa Chelsea. Ayan, humingi ka na, dagdag sahod. Kasi wag na. Magbigat na si Paul sa ilasin. Thank you so much, Chelsea. Ayun, magtatawag ulit tayo ng isang staff dito. So, si Leia. Nakita ko si Leia. Si Leia. Leia, nanay mo. Pwede ko ulit? Ha? Hindi, tomboy. Pwede lalaki naman. Boy. O Leo. Leo. Walang Leo dito. Leo. Asan na yan? Ay, serve lang. Easy. Habang hinihintay natin si Leia, ikaw, gusto mo ng saging? Ayoko. Bakit? Virgin pa kasi. Oh, so, talaga? Oo. Hindi nila ako man namin. Yung ibang prutas na gusto mo? Gusto ko, grapes. Bakit naman grapes? Gusto ko lang. Okay. Bakit hindi yung totoo? Bakit grapes? Masarap. Siyempre, kakain ako hindi masarap. Tanga-tanga lang. Okay. Ikaw? Ako na. Siyempre, mangga, di bias ako mangga, modelo ng mangga. Ano kasi mangga? Dried Daming mango. klase. Ano? Dried mango. Tsaka? Yun nga yung gusto ko, dried mango eh. Bakit naman dry? Dry nga ako eh.
Like, oo. Try mo ka ako, pero Covered. hindi. Pero syempre hindi ko hahayang maging dry talaga eh. Kaya tinatawag ko si Leia. Tapos na Chelsea. Maraming customer. Ay, maraming customer. Madami Tawag na na. lang tayo ng iba. Ibig sabihin Boylet naman. Boylet ang tawagin Oo, natin. boylet na. Si Jeko. Tawagin na si Jeko. Magugustuhan ni Murphy to. Talagang nagustuhan agad. Sige. Yan. Hi! Asan yung mic? Tinago Happy mo eh. birthday! Charot. So, hello, kumusta? Okay lang. Okay lang. Kumusta mo rin? Kamusta? Mabuti. Ang landi. Hindi. Bakit ano daw? Nawala yung wallet? Bakit lang? Ikaw kasi may lahi kang gano'n. Hindi, ano bakit? Ayan, so anong sa tingin mo papagawa natin kay Jeff? I-interview mo natin si Jeff. Sa interview. Anong pinagkakabalan ngayon? Pasyal. Pasyal lang. Hindi mo narinig. Hindi, inulit ko lang tanga. Paulit-ulit nga, di ba? Ikaw nga kanina. Basta ka na magpaulit-ulit, ang Sige. hindi. Mas maganda yung paulit-ulit. Mas maganda yung paulit-ulit. Okay, ulitin natin from the top. Yung ginawa natin kanina, yung ginawa mo rin. Ulitin mo. Ayoko, kapagod yun eh. Sige. Kaya ano pa yung gusto mong tanongin kay Jeko? Gusto naman gano'n. Anong gano'n? May love life ka na. Tsare. Meron. Oh. Napahiya ka? Napahiya ka? Hindi. Assuming. ko. Di ba kanina, sige kumakain kanina yung gwapo, sabi niya. Deso rin ako sabi ng gwapo. Pati pa rin pala maganda na isnaw. So how about me? Wala ka kasi. So ano ba yung gusto mong tanongin kay Jeko? Wala, ikaw meron. Oo, meron. Ano papagawa natin kay Jeff? Tatanungin ka, tapos may papa ko. Okay, then, since naman nag-react, actingan naman tayo ngayon. Sige, gusto ko yun ulit. Okay, so, pwede tayo magtanong sa mga customers kung anong gusto nilang sitwasyon na ibibigay, pwede rin ganun. So, from Magkano na here, lang tayo? anong magandang sitwasyon na ipapagawa? Ha? Triangle na mukha ko eh. Papatiwarik lang kasi na triangle. Agawan? Ako na Agawan? hindi mo narinig? Water woman lang ang effect. Oo, yung parang Ikaw si Ann Curtis. paano naging anchortis to? Mahirap na kay Joy Beato. Ako na lang si Ann Curtis. O, paano ka naman naging anchortis? Lips. Oo, anchortis talaga. Irish. Okay. Okay, nanto ka, hindi naman. So, alam mo ba yung nangyayari ngayon? Alam. Okay, so ang gusto tayo dun kasi medyo highway na dyan, baka kasi mabundo ng hit and run. Gusto ko may sampalan ha, ikaw sasampalin ko. Diyos ko, hindi ko mahihirapan mababaan yung kamay mo. Okay, ano ba yung eksena? Kunwari, sino ba yung legal wife dito? Ikaw. Wow, ang swerte ko naman, in fairness ha. In fairness, kahit hindi na ako manalo ng beteng, loto, pwede na rin yan. Kahit hindi na rin ako may promote dito sa core, okay na yan. Kung kunwari lang naman. Okay, so, ako yung legal wife, ikaw yung kabit. Oo. Bakit yung legal wife yung kasama, dapat yung kabit, di ba? Tanga-tangahan, ikaw yung... lumaban ka doon. Ikaw baka namumuro ka na. Ano yung bingo? Actually yan! Okay, kunwari. Matagal na pa dapat 1 hour pa. Sige, okay. Kunwari nakita ko kayo na nagme-merienda sa Ihawan. Ayun doon tayo, doon naman tayo. Hindi, huwag mo nang pahirapan yung cameraman. Kung gusto mo ikaw yung mag-camera, tapos sila yung practice. Taka-taka ka ba? Ano? Sweet naman, Okay. Diego. Natatago siya sa'yo, akala niya kasi. Okay. Kunwari pataan kayo sa may bridge. Ano na, Diyos ko naka-heels ako. Oo, bakit kasalanan ko? Ako pa nag-suggest na mag-heels ka? Oo. Diyos ko, nagre-reklamo yan. Kunwari nakita ko kayo kasi mag-merienda niyo. Ay, dito ako dapat. Dito na lang kami. Kunwari ka na ako sa Pagsanhan Falls. Waku-waku lang. Waku-waku. Oo, ganito, para mas maganda. Waku-waku. Oo, Diyos ko, maawa kayo. Mga pirana, maawa kayo. Ayan. Dapat doon ka, Teo. Try mo. Okay, itry ko. Sige nga. Waku-waku. Oh, ay. Best friend. Okay, nakita ko kayo. Tanga-tanga lang. Oo, tanga rin tayo eh. Ayan. Galing pa. Tanga pa lang, hindi ko na yata kaya. Okay. Mga taksil! Saan yan? Dito, alam nga, natuloy ba yung nagsalita? Saan yan?
Hard. Ulit. Target? Pinaulit-ulit mo ako na mahulog ako dito. Dito na lang. Hindi, ulit. Tanga-tanga, syempre, cut nga. Ayan. Okay, lights, camera. Ako yung director, gano'n. Lights, camera, action. Mga taksil! Saan ulit yan? Ikaw naman, paulit-ulit naman, sinabi mo. Dito na lang kasi. Wala na kasi yung saan yan. Hindi, parang wala na. Umentrad. Umentrad ang agad. Lights, camera, action. Mga taksil! Bakit kasama mo siya? Syempre, kayo hindi ko kasama, di ba? Oo nga yung tinatanong ko. Sino yung kasama mo? Yung Mike, nag-feedback, kasalanan mo? Hindi, kasalanan ko. Kasalanan ni Jeko. Bakit mo siya kasama? Huwag mong iba yung eksena. Syempre, ako mas fresh. May pababang helicopter. Sandali lang. Kasama mo yung eksena. Okay. Bakit mo kasama yan? Kausap mo ako. Hindi, yung spotlight. Bakit mo kasama yan? Sino bang ka-eksena ko? Di ba taga... Dapat si Jeko. Sige, Jeko. Tanga-tanga to. Eh, syempre, tanga-tangahan nga, di ba? Okay. Lights, Jeko, dapat. okay. Lights, camera, action. Kunyari, ano lang, kalma lang. Lights, camera, action. Mga taksil! Sino siya? Sino siya? Siya ang bago kong mahal. Pako. Bakit ganon? BBC na to. Ang Ayaw ko okay sa'yo. naman to. Bakit ayaw mo na sa akin? Kasi Sino ka? mas masaya ako sa kanya eh. Bakit? Coordinator ko siya ng birthday, kaya mas masaya siya. Malamang. Alamang? Bakit ayaw mo pumatol ng hayop? Bakit pumatol ka pa rin sa hayop? Ostrich yan! Ostrich sa may baluarte! Siya lang gumagaling ng langgan. Excuse me? O sige, you may go out. Easy po. Okay, you may go out. Yan. Okay. Bakit? Ay, ito pala. Sino ka naman? Kailangan doon pa ako, di ba? Okay. Sige po. Yun. Sige po. Okay. Sino ka? Sino ka? Ako si Ann. Ang patuan? Oo. Bakit mo kasama ang asawa ko? Asawa mo siya. Hindi mo narinig? Showa ka? Hindi mo narinig? Ano yun? Sandali lang, tubo. Sandali lang, sandali lang. Oh, wala pa. Excited. Huwag na nga lang magdarna, pinanunan na ako lahat. Lumunog lang ako ng bato kasi masakit yung nalamunan ko. Okay, yan. Thank you so much to Mr. J. Kung yun na lang po exit. na? Oh, yung dalawa, de-exit muna ako. Wala ka naman Wala na-exit. pang gano'n. Wala pang sampalan. Gusto Ayun, yung sampalan. Oo. Okay, Wala na. wala na si Jeko, ayan. Ikaw kasi, Muna. lahat naman kasi, saan. Hilos ng hilos, sa panangram, wala namang linya. Puro ganda, wala naman. Puro pangit. Pero meron. Pero ano, oo, syempre, okay, naka-pay. Wala Ayan. ka bayad eh. Ano na? May pumapalakpak ka. Nung yun sa Ihawan sa Caoayan, bakit? Nalito ka? Oo. Sabi niya, sana tayo. Ayan. So, thank you so much to the blender and Happy New Year naman yan, Chelsea. Ayan, di ba magpa-perform ka? yes, a little bit. Para, A little bit? A little bit. Kasi hindi ko naman tatapusin. Oo. O sige, layas ka mo dito, mag-prepare ka. Ay. Birthday. Oo, prepare. Please welcome Murphy! Ang Goa! Of course. This one's to the boys in the boom, it's just some background, they see with the boom, it's just too many people in the club, they blazing up, got stacks and jacks that you saving up, he ill, he rich, he might get a bill, he pop butters and they get the right kind of bill, he don't, he might take go, he always in the air, but you never fight cold, shit, might have a drip, still on the ship, really make a drip, that's the kind of dude I was looking for, and yes, she gets lost if you're looking up, says, excuse me, you're a hell of a guy, I mean, mama, like pelican fly, I mean, you're so shy and I'm loving your style, you're like sleeping with a guy with a thing on his eye. Yeah, yes I did. Somebody please tell me what the F.I.S. I am Nicki Minaj. And back things up. Oh, you set my heart beating running away. Beating like a drum and it's coming your way. Can't you hear that boom, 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 boom on the way? And it's super bass. Boom, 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 boom on the way. And it's super bass. Boom, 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 This
for the boys in the polo. Entrepreneur niggas in the mall. Niggas bored with the two, we can solo. But I think I like it better when it's down low. And I think I like it better when it really got on. He ain't gonna try down, put the Mac on. He just gonna give me that look. When he give me that look, then I'm really coming out. Excuse me, you're a hell of a guy. You know I really got a thing for American guys. I mean, slide, sneak it out. I can tell me with a touch with a feminist side. Yeah, yes I did, yes I did. Somebody please come with the F-I-S. I am Nicki Minaj. Back to New York, back to New York. Sure you got my